Ate Bingkay Live, good morning. Ayan guys, please pakidalaw po ang kanyang channel at pakibisita. Kung mahilig ho kayo sa mga luto, ayan, si Ate Bingkay Live na ang bahala sa inyo. Please support Lingap sa Mahihirap founder Bal Santos Matubang, isang Kalinga Prop, and wife Ate Idna Vlog. Masarap.